kagabi? Bakit ba hindi ba tayo ka pa umuwi? Sabi ko doon talaga, gusto magpahinga. Umaga na naman kami natapos kagabi. Mag-uumaga na naman at ikaw ang katabi. Kasabay kang masilayan ang araw bumalik. At habang nandito ka, gusto magpahinga. Umaga na naman kami natapos kagabi. Mag-uumaga na naman at ikaw. Kubo namin nila Kez and Ket. Cute. 2, 3. Wala. Bilis. Ang lakas naman ni Stan! Tagal-tagal. Sige. Sir, patahanin natin, sir. Parang tayo sa picture lang. Tama ka no, bawal hanggang mawala. Lungkot na nagdama, kalimutan.